Hello everyone, for today's video may bago na naman po tayong mini fan na i-unbox. Ito po ay ang mini fan ng Goodudok. Yan po, nakikita po natin dyan sa picture. Napakaganda, napaka-premium ng kanyang style. Ganito po ang kanyang box. Kadarating lang po ito kanina. Order po natin sa online. So without further ado, buksan na po natin kung ano ang laman ng kanyang box. Ito po ay binili natin sa Orange App sa halagang 404 pesos. At ayan po, makikita po natin agad ang mini fan na nakabalot ng white plastic. At before natin buksan, tignan po muna natin kung ano yung inclusion ng nasa box. Dito po, makikita po natin agad ang kanyang cable. Meron po siyang kasamang cable. At meron din po siyang kasamang places. Yan, maganda po yan para mas madali nating mabitbit ang ating Goodudok mini fan. At ang huli, makita po natin ang kanyang manual, which is kadalasan hindi naman natin na binabasa. So kagandahan po dito, may English translation na po siya, kaya mas madali po natin siyang maintindihan. At ngayon, tignan naman po natin ang mismong fan. Yan, i-open na po natin at makikita po natin na napakaganda, napaka-slim at napaka-sexy ng ating bagong mini fan. At naka-Type-C na po yan, kaya pwede po yan sa kahit anong cable or adapter na gagamitin po natin. At ayan, bubuksan na po natin para makita po natin kung gaano po kalakas ang kanyang fan. Ito nga po pala ay naka 4,000 mAh na po siya, kaya wag po kayong mag-alala na madaling malubat dahil for sure napakakunat po ng 4,000 mAh. Pwede po siya hanggang maghapon na gamitan. At ayun na nga po, nakikita po natin na 100% na po agad ang kanyang battery health. Yan, yung side niya. Pwede po natin itong i-adjust sa kahit anong angle na gusto natin. Ayan po, nakikita po natin. Napaka-convenient at pwede rin yung ganyan. Ilagay nyo lang po yung lace para mas madali kahit hindi nyo nahawakan. Perfect po ito lalo pag nagsa-travel po kayo. Pwedeng-pwede nyo po siyang bitbitin. Halos kasing laki lang po siya ng Android phone na gamit po natin. At ayan, buksan po natin. Bale, tips ko lang po guys, pag bibili po kayo nito sa Orange App, siguro rin lamang po na sa Shopee Mall po kayo bibili para sure na legit po ang pupunta po sa inyo na item. Ganyan po kalakas ang kanyang fan at yung kanyang tunog ay minimal lang, hindi siya masyadong maingay. Hanggang dito na lamang po tayo. Don't forget to click the subscribe button and bell all para lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga bagong content. Maraming salamat!